door. So, ito yung main door. Ayan, main door. Ayan, papasok mo. Ayan siya agad, yung makikita mo. Medyo magulo pa siya ngayon kasi Opo. Good humor. They say I'm out of my mind. Standing on the outside, but it's cooler, it's fresher. I like it here. Saturday afternoon, evening na pala. And today is maglilipat kami sa aming mga gamit dun sa kabilang bahay because days from now, lilipat na kami ng bahay. And actually, yung ibang mga gamit nandun na siya. So later, ipapakita ko sa inyo ang aming empty house, empty apartment. Kasi lumipat kami sa medyo mas malaki-laki dito ng konti. Ayan po yung gamit namin. So, prepare namin. At yan yung kusiniro namin. Kusiniro. Kawawa. Hoy! Si Labi, nagluluto siya ngayon ng hapunan namin. So, ayan po. At magliligpit mo na ako dito ng mga gamit. Hindi ko na alam kung paano. Malapit lang naman. Dyan lang naman yung namin. Yung nilipatan namin. That's it. Para mahagong pa. Let's eat, guys! Dinner muna kami bago kami maghakot ng aming mga gamit. Hey, guys! So, nandito kami ngayon sa aming bagong apartment. If you don't know, lilipat na kami dito sa mas malaking apartment. And yes, we're so excited. So, ngayon naglilinis kami. Punas-punas na lang muna. So, magtutour ako. Empty house. Empty apartment tour. Ayan si Labi. So, mag-i-start ako dito sa main door. So, ito yung main door. Ayan, main door. Ayan, papasok mo. Ayan siya agad, yung makikita mo. Medyo magulo pa siya ngayon kasi naglilinis pa kami. So, dito, ito yung first room. Color green room. Ayan sila. And then, you see our second room. And the kitchen. And the dirty kitchen. Okay. Hey guys! Last night, meron akong kunting pasilip sa aming new apartment kasi empty, wala pa kami na So ngayon, medyo nag-start na kami mag-arrange ng aming munting bahay. So, ayan, this is the situation. Sige, mag-i-start ako dito sa aming pinaka-main door para hindi kayo maguluhan. Okay? Okay. So, ayan. So, ayan. Papasok na tayo sa aming bagong apartment. Hi, Lovey. Seryoso kasi siya yung phone. So, ngayon, pagpasok mo, ang una mo makita, ito, meron kaming, nilagay namin dyan, pero temporary pa yan, hindi pa kami fix sa aming Ito po muna yung partial namin na decoration. So, ito yung galing sa kasal namin. Ayan. Quick tour lang ito. Ayan. Tapos, yung maliit lang na sofa na 2 tao lang nakakaupo. And, meron din akong rug. Para dito. And, ayan. So, hindi pa yan na-arrange. And dito, ito yung magiging studio ko. Ayan. So, yan. Papalitan niya ng wallpaper.
wallpaper na white. Yung wallpaper na white, naka-ready na yan para dyan. Papalitan siya para maaliwalas dahil green na green po ang ating room. And pati yung ilaw, papalitan yan para pag mag-film tayo paggabi, mas maaliwalas siya. Ha? Ha? Yung kwarto nila at sa labas, kwarto yung mga ilaw ito. Ito yung tatlo. Kuha natin mo. Yung mga ilaw. Tapos ibalik natin yung ano? Ha? Ibalik yung dati? You know? Ibalik yung dati? Wala naman dati, dito ba sila na yun? Busted. Sana yung isa. Nandun sa mga ano. Ha? Ay, parang tinapon ko na ata pala. Tapos ito yung magiging kwarto namin ni Mami. So, guys, mag-detail lang ako ng tour. Pag na-fix na talaga, punta muna kami sa kabilang bahay dahil wala pa kaming kain. Kasi dumiretso kami dito. Love you for now. Ano to? Hey, guys! So, today is our second day here in our new apartment. Second day naman, third day. So, kabalo ko yung hair ko. So, ngayon, ang dami pa namin nililikitin dito sa bahay. Ang dami pa namin gawin. Ang dami pa namin arrange. And, realize namin na kulang pala yung aming mga lagay. Wala kaming storage. Wala kaming cabinet. Dahil, if you see our situation, tingnan nyo guys. Tignan niyo yung situation namin. Sobrang gulo pa ng aming mga gamit dyan. So, kailangan namin, we're planning to buy an organizer dito banda. Nilagay namin ito sa table. Wala pa kaming table. Kasi doon sa dati ko pang apartment, guys, doon kasi sa dating apartment ko, wala talaga akong table. Hindi ako nag-invest for table. Kasi may pinaharam sa akin yung aking landlady. So, ayan. So, yung ibang gamit namin nasa ilalim na hindi muna namin pinalabas kasi sobrang gulo. So, ayan po. Nalilito na ako kung paano ko sila arrange. Ang dami-dami. Pero dito sa sala, medyo na-arrange na siya ng konti. Ayan. Ayan po yung situation. Magulo pa din. Pero at least medyo na okay na siya kasi konti lang naman, maliit lang naman yung namin. And, yes, ito yung sinasabi ko na studio. Ito yung magiging studio ko at the same time magiging visitor's room. So, yan po yung office ko, yun yung table, at saka, yan po yung which is, aayusin ko pa yan, papalitan ko yan ng wallpaper na white. Yan, para maaliwalas. Kasi very green kasi yung rooms namin, guys. So, yan po. Ay. Ang dami pa namin aayusin dito, actually. Yung CR. Ang dami pa talaga. As in, ewan ko, baka abutan kami ng 1 month dito sa pag-aayos lang. Kasi, working kaming dalawa ni Lovely. Makakauwi kami around 6 na. So, sobrang busy sa work. So, ayun. Sana, na-clear na siya para makapag na ako. Kasi miss ko na talaga yung film, guys. Kasi lang wala akong space na nakakonsentrate ako. Kasi ako yung tao, kailangan talaga ng ng space or kailangan ng para makafocus. So, ayan. Plus, last week kasi, dalawang family kami, last 2 weeks ago, dalawang family kami dun sa kabila. So, may mga gamit pa kami doon. Actually, yung mga damit, hindi pa namin nadala dito sa kabilang bahay. So, ayan po. At ngayon ay nugasan ko yung mga ibang gamit dito sa kusina. Na pang kusina para magamit ko na din. Ito yung maliit na tray na yan.
try ko muna yung sinain ni Lovey. So, nagluto siya ng, parang sa aming hapunan, nagluto siya ng, ayan. Ano ba to? Paksiyo. Paksiyo na may talong. Yan. Luto na siguro yan. I-off ko na siya. And ito din yung aming kanin, of course. Nag-grate ko pa siya. Pakuluan ko pa siya ng konti. Ang maganda dito guys, kasi nag-install sila ng exhaust fan. Kasi dun sa kabila naming bahay, walang exhaust fan, which is very, lahat ng aming niluluto, dumidikit dun sa aming mga damit dahil, so guys, tatapusin ko muna yung gagawin ko para mabawas-bawasan yung kalat sa aming bahay. Malamig yung palit. O naman, kay kwarta mo. Yung problema sa yung kwarta. Gasol din pala. Oo, dapat. Pala kahapon. Kaya kanina, kahapon. Gabi eh. Oo, mo, di ay CB na lang natira. Nga lang ko, CB naman na 1 kami nakukarang. Pero kita kwarta pala sa gasol, di ba? Wala eh. Wala? Oo, kasama na doon. 9.5 yung gata sa mga natin. Oo. 10.5. Pero wala pa itong sa magasol, kaya ang kuan pala, kining bugas pala, 1,350 man. Niyang gasol kay 650 man. Sige, itong i-budget sa 9.5. Balay. Balay. Ay, balay o kuan naman to. Gasol. Balay o bugas. Balay o gasol. Balay o bugas ba ito? Oo, balay o bugas ba. Tingnan ba mga 9. Hi guys! It's me again, Redge, and welcome again sa akin channel. So ngayon ay kakauwi ko lang galing sa event kasi nag-attend ako ng event na business sa Yusana. And in-invitean kasi kami ng kawork ko before na si Ma'am Jel to attend the event. And so, after ko pumunta ng event, diretso ako pumunta ng Pure Gold. Diretso pa sana ako ng Robinson. Kaso, sobrang bigat talaga, besh. Kasi ganito kalaki yung dala ko. Karton. Bumili ako nitong parang para sa kitchen. Ayan. So, ngayon, ang gagawin ko ay mag-i-install ako. And, yes. Samahan niyo ako.